Grabe ka di mong pagpang. Si Gugma gigirin ako na si Berteng, si Lydia, si Dusya, Ay! si Present. Hello, what's up sa inyo mga Choy? Good morning! Bakit Blur? So welcome back again to my channel as B-Boy Bugoy. Again mga Choy, ang DJ nga may pagkadisyo ang mapapaswag na isa-kasaki sa tagsan niyo kamadugan. So karon na, today good morning and it's nice to be vlog. It's nice to be back in vlogging mga Choy. So ngayon ay so i-vlog natin po ngayon ay nandito po ako ngayon sa Radio 93.3 Station, Labyog, Tabay, Sikat. So ngayon po ay meron po tayong morning duty which is our morning duty will be 7 a.m. to 11 a.m. So 7 to 9 which is the drive time show mga Choy. And the 9 to 11 the kini akong gikalidgan with Michael Agent. So ngayon ay pasok tayo sa DJ's booth and basta tara, let's go. So ito po yung DJ's booth namin. Yan. So papasok tayo dyan mga Choy. Actually mga Choy, so matagal po tayo nakapag-vlog ulit, no? Kasi marami tayong ginagawa which is yung eskwela natin, yung school natin. At ito, itong ginagawa natin which is as part-time DJ ito po sa Radio 93.FM. So ang mangyayari po ngayon, no, ay na-load ko na po yung mga music which is nag-sign on na po tayo. And kasi ako po yung unang DJ na magkakaroon ng program dito sa station na ito. So, araw na ito, isamahan niyo po ako sa program ko. So, ngayon ay it's 6:52 in the morning. So, which is mag-start yung program ko, mga Choy, ay mga 7 a.m. in the morning. So, I have 8 minutes to talk with you. So, ngayon po, ito po yung tinatawag naming commercial. So, nandyan po yung mga commercials. So, ipapasok namin. So, nandito po yung first sets of commercials na ipapasok ko sa ating program. So, samahan niyo po ako mga Choy, ha? So, ipapakita ko rin po sa inyo mga behind the scenes while doing DJ thing, ha? And the behind the scenes po ng kini akong kalibgan which is the morning show sa Radio 93.3 FM Labyog, Tabay, Sikat. So, samahan niyo po ako. Prinsipe na silingan ni Sarah ang munting prinsesa. From north to south, east to west, aniya na ang batang kusgan, B-Boy Bugoy. What's up, badlang people? Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning, my kalalo. May kala sa programang Drive Time Show with B-Boy Bugoy. Yung may pagkadisoya mo papaswag ng sakasakit sa tagsa-tagsa ninyo ka mga duga. Morning may kala sa mga wap-an ni mata diha. Morning sa mga nagligid-ligid pa. Morning sa mga ni mata na paruwap amo bangon. Morning sa mga ni bangon na piruwap amo mata. Good morning, mag-usap may kala sa B-Boy Bugoy. Yung DJ nga may pagkadisoya mo papaswag ng sakasakit sa tagsa-tagsa ninyo ka mga dugan ka na, ha? Kung naamoy dugan. Okay. Grabe ka di mong pagpang. Gugma gigirin ako na si Berteng, si Lydia, si Dusya, Ay! si Present, kaysa pa na yung usa si Isa man lang! Gaspar. Ay! Kanang lima na ako kay mga anak, gigugma gid na ko na sa walay. Pagpanig siya ko siya. Yun, ako ko yun na nasaksihan sa imo sa lumi. Ibang mga anak, kinsa gitay mga pangalan. Ito, ako tulog ka anak sa lumi. Ay, tulo ra dahilo! Ano na itan, hinay mag-ayog ko. Ay! Hinay ko ng production, pero siya lumi hantar. Sabi sa pagkagadulina. Mao dyan. Kinsa gitay mga pangalan sa imong anak. Di asiko ay Paredo, naapo si Alfonso. Ako siya na kong kababae na pag-arsan o kuan. Kisa man! Mita. Ay! Ay! Ay, naman yun na si Claritan, tumbuyon man daw. Kolba. Humayan magud ang
inyo agad basa-basa. Dr. May yung magbasa. Wala eh. Wala. Kanang dagat mga kadusinang anak. Mauna magiging pabasa. Kabasa ka. Uy! Balik na siya. Problema ni... Ay! Mauna ito. Ay, tani itong hinahanay din. Napasidon to kay Mano. Uba ang iyang anak. Kusaon na lang. Siya po'y kaduulan o kusaon. Siya nang iyang kaipon ka na. Mao, siya. Ang ganda po niya. Ang ganda po. Paminaw lang siya. Ang ganda po ng iyang partner. Oo. Inahan ni Ben. Kana! Kung nagtanaw siya po sa kaayuhan sa kung nakita niya nga sayop ang gibuhat, dili na maayo nga imo nga sa likway ay nga dili ni magkanan nga anak na dewa si Ben. Ay! Kalma lang. Dapat ganyan ka. Ibalanse na niya. Kung masayang pagmahal sa pika, maupoy pagmahal sa iyong anak. Sakto! Dapat niya siya. Oo. Ang iyang mahalon ang tigas lang. Oo. Isod man dyan kaayo dyan. Ngayon anak nga sitwasyon, lo siya. Maunag. Makalagot. Maunag. Makahayag tayo. Ikusos na po na kong duwa. Maglagot ko na na magtanaw sa mga ginikanan nga maayo ang pagtratar nga to sa ilang mga anak. Oo. Lala, wala. Lagot na kang tangkang na itong gustis. Karapo! Wala, punita lang. Punita lang. Maunag ito yung ako pinakadisihan. Kay kanya ko daw sa una mang gundo, kay naanan inan man daw yato sa lumi. Mapakta sa aning mga bukid. Indot tayo makuha nagpagal na to sa bukid, no? Ang iyong pamilya may payon kayo. Kay Bisan o Wala ko sa iyong yan. Parayo siya. Mabitaw na Mga anak, lago-lago, ilan na ng basagdaan. Uy! ng uban nga magmalipayon usab ko magtanaw kung ang ilang mga anak bisag aduna anaas kawadon dili gid magpaapekto nagyapon ang maayo nga pagdagad paghigugma o pagbaton o respeto sa matag usa. Ay, Uy! Kusyaw, nagabalhabal na ka! Dumag ka! Ay, sa... Sa mauto! Mga kagilikanan karon kay ang punto yun anin sa atong Unsa may punto ni O sa may punto na Losyo? dapat yun yung panggaon ng inyong anak. Pagdaon yun na! Bigyan pa na ako ng magbinyo-binyo mo kaya bilaya pa na riba na ko sa inyong iponan. Basta ang importante ka na kay imo anak. Hanggang anak. Kay di ka na sa imong tinan. Ay! Di nakita sa imong bilumot. Ay! Sakto! Mapapitaw na doon dolo siya. Nga kinahanglan dyan nga kanang dili mausap ang imo pagtagal kung maminyo kag lain. Naka? Mao yun ay importante. Kay Kay kanyang imong anak itaw. Mauratod na ang imuhang madulan po. Pinag-gini bayad na dato at alam mo na padung na kutang mga bata. Ayan na. Angin man ko. Beto. Kumusta naman ganyan pa? Kanyang napapagkay bugas. Ay! Anak tayo. Muna napapagkay asukar pa. Lao na. Napabaka di ay tigol. Boy, tabako. Nangkot dito rin kita na amano tayo makuha ng bitiran sa ito. Ay, mo na dito. Pagpalit dito siya isa itong pignan ko kayong tigos lumboy. Mabitaw ni Lucio nga akong tambag kang Ben, naminaw magkarondong Ben. Ayaw pagbaton og kasilag sa imong ginikanan. Siguro, karong puntuhan, anak ka sa kanang kaguol. Anak ka sa kanang... Pagkahiubos. Pagkahiubos. Oo. Pagkahiubos. Oo. Pero
dapat dili ka magpadaog anang imong mga pangutana nga maoy imong ika-distansya sa imong ginikanan. Dapat Oy! nga mupatig babaw jud ang gugma. Unsa man ang lolosyo? Lucio! Pambot! Lucio! Ganyan. Ang kasiyanan magdawin ko, ay, Presidente Dugong. Ay, naabot na! Ay, naabot. Naabot ang kasiya. Tingnan bitaw ikaw nga hunong na na iyong pagpanegosyo ka na isingsak. Sige kay pamulkit. Kurog bang kayo na imong kamot. Oo. Nagpila ka buslot, yung matapakan ko, lolosyo. Wagdan, napisliktan na po niya. Nakahanap ng aula. Oo. Aga. Isa pa si mula, siga kay pananaw la. Siyempre, naka-ay bere. Oo. Tinaw kay pananaw. Oh, ay bere. Oo. Para sa tinaw ang pananaw. Ay bere. Oo. Johnny, Johnny! Yes, papa. Oo. Ito yung sugar! No, papa. Ah. Anak lang dyan, na? Ah. Dapat ka goodbye. Ay. Alam, Kapoy na slula. apoy kayo ko na ni mga tao ay. Nga naman la. Sige, tag ka ng koryang bag. Dili, mao. Oh. Dili, angay buhat. Oo, nyala, nyala. Karon, oh, dili, dili. Adlaw, buhat, buhat. Ay, nabot lang. Tuk pa ba na sa tao na silang oh. Makalagot bagod na apo. Oo, gyud la. Kaya nga, palapos las pikas dunggan. Dapat sundot. Kape! Kape ang mga tiguan, me. Oo. Kape, kape. Oh. Kami na sayang dyan may kalinan sa dakong edad. 89 ko! Oo. 89! Oo, may galing na kainom do baka. Siyempre! Oy. Kaya, wala ba itong wild bakay tag-memory? So dapat la sundon ang maong tambak. Oh, kaya ang tambag na ko sa imo dodong ben, Ah. ikan dyan na sa akong harap. Oy, asa gikan la? Oy. Nga dapat, dili magbatong o kasilang. Di magbaton og kasilag. Sa imong ginikanan, kaya ang imong ginikanan, ginan. Oo. Basin ana sa Dili magbaon og kalago. basin ana ka sa punto sa kalibog. Doon na kay mga pangutana sa imong kagalingan. Oh. Doon na kay mga pangutana sa imong kagalingan nga di ka mahimuta. Oh. Dapat nga sa ngadto-ngadto, mo pati babaw jud ang Una, Dong Ben. Pwede ka mo distansya karon kay naapa ka sa Kalisog. Oo, kasubo og kuan. Oo. Kasilag. Pagkahiubos sa imong ginikanan. Hello? Sa imong mama. Ayo. Sige na wagdan na magkalusya. Huwag kang gihigog ka dito. Sa mga ay, ako, ginawang Pangulo. Huwag kang naman po ginawan. Ano diya si Dugong? Pinaalan akong kila eh. Ay, nanan. Ay, makik-istorya ko. Ay, sige. Mahindot. Nga higala kong mga tagpaminawan. Aniya na ang atong presidente. Nining ato ang sityo. Ay! Sityo Hagredyo. Barangay! Barangay Bukot. Ay! Ang atong presidente sa sityo, Presidente Dugong!